Welcome back to part 3 ng ating unboxing my first merch box na ang aking BTS Weverse membership. So now, ang ating bubuksan naman ay ang Jimin Hoodie. Sobrang na-excite na ako. So ayan, meron pa akong pangalan dito. Akin na akin talaga to. Kasi nabuksan na ni Gwen yung kanya and I'm so very as in strawberry excited. Gusto ko na siyang suotin. Natapos na yung permission to done sa lahat-lahat. Yung akin hindi ko pa nabubuksan. So, eto na. Yung pili ko, yakap ko na si Jimin. Charay. So, ayan. Kita nyo naman. BTS. Gabok, ha? So, may mga paganito pa. Siyempre, itatago natin yan. Okay. Although wala akong balak ibenta to. Meron pa nga akong isang biniling ganito. Kasi gusto ko ng pang gamit at saka pang tago. So, ayan yung itsura niya. Yung review and yung mga picture. Bakit si Hoodie to? Oo. Si Hoodie yung nanditong picture. So, pagbukas, ay, kasi parang freebie. Freebie siya nung kalagay, hi, Mafe. Ayan. And then, si Hoodie at saka si Suga. Ang aking freebie. Ayan na. Parang love letter ni Jimin sa akin. No? Sana narinig nyo kung may kilig-kilig factor. So, open na natin. So, sabi ni Gwen, upload na ako sa TikTok. Sabi ko, hindi una sa lahat, hindi maganda yung kamay ko. Kasi dry, kakalaba. Kakahugas, kaka-alcohol dahil sa aking mga pusa. So, ayan, nabuksan na natin siya. Of course, gagawa tayo ng ganyang i-replicate natin yung picture na yan. Of course, ayan, pasensya na kayo sa ilaw. Of course. And of course, the making log. Na sobrang excited ako kahit na hindi ko naman siya mababasa. Ayan. So, wag na natin buksan. Hindi ko naman siya mababasa in Korean. Ayan. Hi, Pepay! Mahulog ka naman yung aking pusa. So, I will not make it closer to Pepay because all of her feathers, fur, and all feathers, manok, fur will go to this. Oh my god, you, me, I am Jimin. So, parang ang laki niya. Although, medium yung kinuha namin. 7 with you. Ayan. Because we're only 7 with you. Sa likod, never walk alone. Because you will never walk alone. You will never walk alone. Ang laki niya. Parang malaki siyang lapad. Ayan. Ang ganda, ang laki. So, narinig ni Pepay si Mungaw. He's gonna come up. I think so. Yeah, I can hear Mungaw. Nonetheless, my dad will not gonna open the door. So, ito. Ayan. Yan, ang laki niya. I'll definitely insert a clip. Wala siyang pocket. So, ganyan siya. Before ko siya isuot, ito nga pala yung material niya. Ayan. Nagliliparan siya. Siyempre, warm na warm ang peg. So, this one is not at all oversized. Medium. Bakit ganon? Gwen, sobrang laki niya sa'yo. Sa akin, hindi. I think this medium looks normal to me. So, yeah, this one looks pretty normal to me. Ayan. Okay, so gusto ko sana yung malaki yung hoodie, pero this one is not that much big sa aking head. So, it really looks normal. 13. If you can hear Mungaw. Ayan. So those are the details
So finally, this actually is the perfect size for me. But I want super oversized yung aking hoodie. But I think since hindi ko naman talaga magagamit yung hood, normal na sa akin to. So basically, that's it. Ang init niya, of course, pero ang ganda ng material. I think it's very, not very, but it's quite similar to the other hoodie that I got from the shop. So nakita niyo naman yung material niya, diba? Ayan. So maganda. Ang init lang niya talaga. So this is perfect. Ang ganda niya talaga, promise. So that's it. I am so in love with this. I cannot recreate this sa photo ng with justice kasi nga malaki yung hoodie sa kanya. But that's it for today's video. Thank you so much for watching part 3 and I'll see you guys on my next one. Bye!